Live na. Mga Lodi, pasok na. Testing lang. Paano kaya i-share to? Yan, may tao na. Shout out sa'yo, Nicey Flores. Testing lang po.
Saan tayo nagkita, Nicey Flores? Nai-add kita kay ano? Kalimutan ko na eh. Kagabi ba yon? Naririnig mo ba ako? Oo, okay lang yan, sabi ni Nicey o Nice Flores. First time lang eh. Kay Bones Channel host kita yung nakalimbang. Oo nga, kay ano, kay Bones. Ang dami ding mga fish dun. Naririnig mo ba ako, Flores? Oo nga, first try. Nakaka-tense pala. Para akong ano dito, sasalita mag-isa, walang naririnig. Walang kausap. Walang marinig sa iba, di ba? Pwede palang mag-direct dito. Akala ko StreamYard lang kailangan. Wala, hindi naman kailangan. Naka-direct ako. Wala pa akong 1,000 ano eh. Banana, pwede din. Saan ka ba naka-base? Nicey. Ano ba yung pronunciation niyan? Nice. Saan ka ba naka-base? Nice. Hindi laptop gamit ko kasi yung ano, yung desktop. Pag CP need StreamYard. Okay. Alam ko na. Kasi kagabi yung isa naming tropa ano, laptop yung ginamit niya pero nag-StreamYard pa rin. Baka hindi niya sinubukan nag-direct. Punta ako sa kabila. Jordan, okay. Kumusta naman dyan sa Jordan? Yan, may bago tayo. Shout out sa'yo, John Rich. John Rich, ex Magapi Vlog. Hello po host, sabi niya, tamsak dan. Sige, sige. Magparami tayo, hihintay. First time ko lang mga Lodi eh. Saan ba ako titingin mga Lodi? Sa ano? Sa, sa direct studio o sa ano na lang? Mas maganda kasi naglalag sa ano eh. Naglalag sa YouTube mismo. Sa YouTube studio, walang lag. Oh, may dalawa na tayong tamsak. May ano na, 2 million. 2 million tamsak. And 2 million in the house. 2 millions in the house. Ganun pala yun. Tamsak pag kita host. Chrome host, sabi ni Nicey Flores. Oo nga, Chrome ako eh. Sa YouTube, Chrome din. Sa YTC, sa YTS, YouTube Studio, Chrome din. Dalawang browser ako. Dito na lang ako sa studio.
Di nice, wala ka pang pasok ngayon, hindi ka pa pumapasok. Okay lang. Dito din naman ganyan naman karamihan, eh. Pero aspeto, try ko nga. Yan, nandiyan na si kay Kabsat, Dom. Salamat sa'yo, Kabsat. Yan, dikitan nyo na yan. Nice. Dikitan mo na si, Kabsat Dom. Dito din sa Italia yan. Pero nagdidikit yan kasi nasa trabaho lang, eh. Babalikan ka niyan kagad. Ayun. Andun na. Oh. Nilagyan na kita ng jacket. Nice. Oh. Lalagyan ko din ng jacket si Kabsat Dom. First try, Kabsat. Pwede naman pala i-direct dito. Hindi na kailangan mag-download ng mga Nice. Dikitan mo na si Dom. Tapos punta ka kay kay Maikas Vlog. Madami din kaming dito. Madami din kami dito sa Italia. Makakarami ka dito. Desktop gamit ko, Kabsat Dom. Kaya trinay ko nga, pwede naman eh. Nakaka-tense nga. Ako lang mag-isa. Parang dito, walang sounds. Di naman pwedeng mag-sounds, di ba? Madam, talaga, Sir Don Padilla Vlogs. Ano yun? Nice. Ano yun, Madam? Dito rin sa Italia si Ma'am Nice. No, nasa siya, Kabsat Dom, nasa Jordan. Huwag mag-sounds host. Okay. Sige. Naririnig ko nga yun. Di pwede. Baka paluin ni Lolo daw eh. Andyan pa ba si John Ritz? Baka umalis na din eh. Parang tatatlo tayo dito. 3 million. Dito rin. Okay, sige. Kabsat, tapos na ang trabaho mo? Tapos na yung mo? Oo, sige. Kalimbangin mo lang yan, Nice. May ilalapag. Pwede kayong maglapag dito. Sige, ilalapag ko pa yung isa. Yung mga tropa namin dito, unahan mo na. Babalikan ka. Sabi ni Dong, gusto ko ring makita yung cup mo, yung lumulo. Wala Kabsat Dom, sa yun, sa StreamYard yun. Dito naka-direct ako, hindi pwede yun. Hindi ko alam yun. Trinay ko nga lang, hinihintay ko si hindi pa yata gising eh. Baka nakatulog na naman. Tignan ko nga si dito, ilapag ko yung ibaba ko. Ibaba ko yung mga nila. Nice. Ayan, si Bebe Chenar. May boses ka pala. Wala, nakabili na ako ng mic, Bebe Chenar.
Kumusta na kayo? Kabsat. Basa ko na. Tignan mo yung gamit mo sa baba, di-connect kay YouTube, sayang yung oras mo. Sige ka na. Eh wala, busy ako eh. Bebe Chenar, busy ako. Panghapon ako ngayong week. Sana sa susunod na linggo makadalaw ako. Sige, sige, Bebe Chenar. Kabsat, ano yung sabi mo? Tignan mo yung gamit mo. Baka di connect kay... Naka-direct ako. Kabsat, naka-direct. Pinindot ko lang yung go to live ba yon? Yung may yung may tawag dito, yung may symbol na parang video. Yan, shout out sa'yo, Anjay Dagwasi. Isa ko ding yan, nakadikitan na matalik. Hindi ko na alam kung saan ko kayo na Si Baby Chenar, na alam ko yan kay Peng Peng. Kay Anjay, parang kay Bugs din yata. Webcam gamitin para dali lang. Salamat, salamat. Salamat sa iyo, Anjay. Kumusta ka? Oo, kay din, Peng Peng. Nasaan na si Peng Peng? Sabihin nyo naman, puntahan ako. Magkakalapit ba kayo dyan? Oh, parang umalis na yata si Bebe Chenar. Busy daw Sige, sige, sige. First time lang. Ganito pala pag first time. Dapat may sounds din, pero hindi pwede Kabsat, nasan ka na? Ang daming mga bisita dito Mga legit mga to. Send feedback. Kabsat, dikitan na yung mga yan. Dikitan nyo na si Anjay, si Kabsat Dom. Mga legit mga yan, nag-LS din. Dito din sa Italia. Tapos yung mga katropa namin dito, wala pa ngayon Sina Micah's Vlog, maraming doon, pumupunta, nag-LS din. Si Lodi J, wala pa. Yan. Shout out sa'yo, Miss Dimple Girl. Yahoo, nakapasok na din ako. First time nga lang Kumusta na kayo, Dimple? Nakabili ka ng lapi? Wala nang lockdown dyan? Mega shout out yan kay Dimple Girl. Kabsat Dom, madami kang maano dito mapepes ka. Pero parang mas maganda sa StreamYard kasi may kausap ka dito, mag-isa ka lang. Nakaka-tense pala, Miss Dimple. Bibigyan kita ng jacket, Dimple, ha? Bibigyan ko kayo lahat. Yan. Si Anjay din, bigyan ko din. Yan. Si Baby Sinar, wala na.
Kaya nga ho, sorry talaga ho sa ngayon lang. Oo. Oo naman, 20 minutes pa lang naman eh. Kaano ko lang eh. First time nga lang eh. Walang problema, basta importante, okay kayo dyan, Miss Dimple. Di na nga ako nakakaano sa inyo kasi busy-busy na. Panghapon ako ngayon. Katulad ngayon, kagigising ko lang. Tinesting ko lang to. Kabsat Dom, dikitan mo na yan si Dimple Girl. Nag-LS din. Miss Dimple, di pala kailangang pwede palang i-direct dito. Dinirect ko siya. Sige, sige. Invite mo friends mo. May ano pa ako. Maka 1 hour pa tayo. Tinesting ko lang eh. Pwede palang i-direct kahit wala ng StreamYard. Okay. Pag may lapis. Sige, sige. Si Virgo Girl. Sabihin mo kay Virgo Girl, naka-live ako. Tinesting ko lang. Kanina ka pa nag-start? 20 minutes pa lang. May 4 million tayo in the house. Outnakpay, busy sa work. Pay lang. Anjay, sige lang. Babalikan mo ako sa susunod na LS. Medyo malupitan na. Ngayon, pa lang, testing pa lang. Ingat ka lang, kabsat. Sabi ni Dimple Girl, oo, SS ko send sa kanya. Sige, sige. Ano yung SS? Di ko makita. Dapat pala dito, Miss Dimple Girl, binabasa ko din, para kahit nakapag BG-BG lang sila, alam nila yung mga nag-ano ba doon, nagme-message. Dapat basahin mo, host. Ano comments nila with host out. Hehehe. Sige, sige. Sabi ni Dimple Girl Vlog, dapat basahin mo, host. Ano comments nila with shout out. Hehehe. Sige, mega shout out din sa'yo, Dimple Girl. Salamat sa tip. Baguhan pa lang eh. May pasok na kayo dyan, Miss Dimple? Yan. May bago tayo. Mega shout out kay Joanne Kalinagan. Sabi niya, Dimple Girl Vlog, ate. Dito na lang ako magbasa sa cellphone.
Sabi naman ni Dimple Girl Vlog, nasa work pa ako host, tago-tago lang, open CP. Okay, sige lang. Huwag magpapahuli sa ano, pahuli sa amo. Baka ano. Naririnig nyo ba ako? Ayos ba mic ko? Yan. Sabi naman ni Kabsat Dom Padilla Vlogs, Dimple Girl Dan. Dan na daw sa'yo. Dimple. Kabsat daw siya nga pala, nagla-live din eh. Nag-LS din si Miss Dimple Girl. Anjay Dagwas, si Dan. Parang umalis na yata si, Kabsat, si Anjay. Babalikan ka na lang mamaya pagkatapos ng trabaho. Sabi naman ni Joan Kalinagan, nice to meet you, host Kuya 3R Channel. Sige, nice to meet you too. Dikit na ba tayo? Dikitan mo na ako kung hindi pa tayo dikit. Parang familiar yung pangalan mo ah. Dimple Girl, hehe. Rinig naman kita, naka-slow volume ka nga lang. Yun. Dimple Girl, vlog, ako pa ba? Haha, sabi ni Joan Kalinagan. Saan ka ba naka-base, Joan? Thumbs up na. Oh, Kuya Host 3R, salamat naman ng marami. Bigyan kita ng jacket, Joan. Para di ka lamigin. Yan. Yun, may jacket na. Nalilate dito. Doha, Qatar. Kumusta na dyan sa Doha, Qatar? Ayos na din. Dom Padilla Vlogs, kita ko na bakas mo. Pag out ko dito kay host, puntahan kita. Okay, sige, puntahan mo yan si Kabsat Dom Dimple, yung mga katropa namin dito sa Italia yan. Sabi naman ni Dimple, Kabsat, puntahan ka daw, basta mag-iwan lang ng bakas. Miss Dimple, nag-LS din si Kabsat Dom. Salamat naman sa inyo ng marami. First time, 6 million in the house. And 6 million thumbs up. Yun ang malupit. Miss Dimple, turuan mo naman ako. Mag-isa ako dito. Ganito pala mag-LS. Ang dami nyo ng LS. Parang, wala lang sa inyo na, host, yung ano ba yung mga ni Lolo dito para hindi mapalo? Baka hindi din pwedeng magsabi, magsalita, mag-type. Ano ba yung mga roles? Salamat. Sabi ni Joan Kalinagan, Kuya, 3R Channel, not bad, okay lang yan. Clap ka nga eh. Yan, may mga taga-support na ako. Baka pumasok yung nagsa-shoutout, Kabsat, tignan mo. Sino yun, Kabsat Dom Padilla? Baka pumasok yung nagsa-shoutout, Kabsat, tignan mo. Yang ginagawa mo now pa, usok, bawal. Anong bawal? Si FLM nga, di ba nagpapausok? Hindi naman pwede. Yan, mega shoutout sa'yo. No copyright music. Hello host. Bago lang dito. Bago lang din ang LS ko. First time. Suportahan tayo para umangat tayo. Yung nangangampanya, Kabsat. Yung nangangampanya. Hindi ko magets, Kabsat. Mo na lang sa GC. Hindi ko magets yung Sorry ha, hindi ko magets.
Yan, mega shoutout sa'yo, no copyright music. Dikitan nyo na din yan. Sige, yung kwento mo kagabi. Kay bro? Kay bro ba yon? Ano yan, Kabsat? Mga ano ko yan, mga organic friend ko sila. O yan, nandyan na din si Ma'am Belinda. Hello, sabi niya. Sige, dikit, dikit. Welcome sa'yo, Ma'am Belinda from UK. Guys, Dimple Girl, dikitan mo na yan, si Ma'am Belinda, taga UK yan. Mga din yan. Mga legit mga yan, pinapanood yan, mga videos mo. Kahit natutulog ka, may pumapasok pa rin. WH mo. Hello sa'yo, Ma'am Belinda. Palitan mo na yung picture mo, Ma'am Belinda, mas maganda. Kahit yung na lang ilagay mo, mga background o kasi baka isipin nila isang mo yan eh. Isang kasama mo lang yan eh. Payo lang yun. Kahit hindi yung picture mo mismo ang ilagay mo. Sabi din ni Kabsat Dom, sinabi niya kagabi. Basahin mo comment ko para ma-delete ko. Basahin mo comment ko para ma-delete ko. Ano yun, Miss Dimple? CPR yung music. Balik, subscribe, balik. Sige. CPR, music, sabi ni Miss Dimple, done na daw sa'yo, pabalik na lang. Kay si PRM, yung nasa taas mo. Sige po, Idol Dom, salamat sound ako. Sige. Ano yung burahin ko, Kabsat? Yun, nabura na. Yun yung binura ni, Miss Dimple. Okay, salamat naman ng marami. I still 7 million in the house, ragazzi. Medyo nakaka-tense lang, pero okay lang. Mare-relax din. Ma'am Belinda, bibigyan na kita ng jacket. Kung busy ka, Ma'am Belinda, pwede ka naman siguro magbaba ng dito. Hagdanan mo, isa-isa lang. Wala pa naman akong dyan. O yan, nandyan na. Ma'am Belinda. Makakarami ka dito, Miss Dimple. Dikitan mo na sila lahat. Yan. Nagsisi-anuhan na sila. Sisiratingan na. Dom Padilla Vlog, hey, kaya nga sabi ko sa kanya, basahin niya para ma-delete ko na. Nag-ask kasi siya. Okay, sige. Sabi naman ni Dimple Girl Vlog. $8 million in the house. Ilagay ko nga dito. Sabi ni Miss Dimple Girl. Ano sabi dito? Sobrang dikit na yata tayo, ate. Haha, sabi ni Joan Kaligan. Anong ibig sabihin yan? Thanks, Doc.
Thanks, Doc. Sabi ni Nice Flores. Ilocano ka din, Kabsat, di ba? Nice Flores. Mga ano lang dyan, BG. BG lang ako now. Mag-topi pa ako, host. Sige lang. Sige lang, Miss Dimple. Basta dikitan mo lang lahat mga nandyan. Legit mga yan, babalikan ka. Si Joanne, baka di pa tayo dikit, Joanne. Dikitan mo na ako. Mamaya pagkatapos ko. May tanong pala ako, Miss Dimple. Pagkatapos ko dito, hindi pa pwede akong pumasok sa mga LS, di pa ako pwedeng magbakas, di pa pwede akong magdikit. Sa mga una sa akin, huwag mag-alala, babalikan ko kayo. May regalo pa. May mga regalo pa yan ibibigay si Miss Dimple. Kabsat Dom, nandyan ka pa? Nandyan na dyan si Video eh. Mega shoutout sa'yo. Pagtapos mo na LS, ninja mo, pasok mo, pakilala ka lang, pwede ka na mahal at magsukli. Okay, sige, Miss Dimple. Pero hindi ako pwedeng Miss Dimple, dikit sa main ko. Mga after ilang minutes pa. Sabi naman ni no CPR. StreamYard sana, idol, para makaakyat kami. Sige, sa susunod, trinay ko nga lang to, naka-direct ako mga Lodi. First try nga lang. Nakaka-tense pala mag-LS. Naku po. Sabi ni Dimple Girl Vlog, pag naka-upload LS mo, after 30 minutes, pwede ka na makapasok. Okay. Wait ko muna maka-upload siya. Pwede ka magdikit. Huwag lang ipasok sa iba LS ang main mo. Wait mo lang na ma-upload na pag done processing na LS mo. Okay. Pagka pumasok na, ayos na lahat, pwede ko na ulit ipasok sa iba ang main ko. May pa tayo, guys. May 1 hour, 45 minutes pa tayo, 45 minutes. Pwede ka magdikit, huwag lang ipasok. Ayun, nasabi ko na. Sige. Salamat sa tip, Miss Dimple. Ano gagawin natin, Miss Dimple? Papalaro ako sa susunod. Ma'am Belinda, nandyan pa BG lang. Salamat naman sa iyo, Ma'am Belinda. Ma'am Belinda, pwede payuhan na lang ko kayo. Sabi din ng iba. Palitan mo na lang yung picture mo, Ma'am Belinda. Ilagay mo na lang yung mga yung background ng picture ng sa lugar nyo o kahit kasi baka isipin nila yung mo, yung profile picture mo, baka kasama mo lang yan. Sabi naman ni Dimple Girl, BG na ako host. Tapusin ko muna second floor, baka magising na camel. Okay, sige. BG ka lang dyan, Miss Dimple. Salamat sa suporta, ha. May bago tayo. Maria Raquepo, nice one, we're watching you. Sabi naman niya.
Salamat ng marami. Clap, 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 idol. Oh, sige, sige. Hindi ko yata hindi ko yata pwedeng banggitin yung pangalan mo eh. Kasi baka marinig ni Lolo eh. Oh, may bago tayo. Mega shoutout sa'yo, Jay Ocampo. Hello po, host. Kumusta, Lodi? Okay lang. Okay lang, Jay. Nandyan pa din si Nice Flores. Ilocana din yan. Si Kabsat Nice Flores. O yan, nagbaba na ng link si Ma'am Belinda. Puntahan nyo na guys. Yan, malaki banana ni Micas. Ciao Lakay, shout out. Lakay, nandito na ako. First time. Nakaka-tense pala. Mahirap din. Nagsasalita ako dito mag-isa. Puntahan nyo na guys si Malaki na Banana, Micas Vlog yan. Si Micas Vlog. Nag-LS din yan. 10 a.m. sa Pinas. Lalagyan kita ng jacket para ilagay mo si Micas Vlog. Lakay. Paano ba yun? Yan, di ka nalamigin. Malaki banana ni Micas. Yan, nandyan pa din si Nice Flores. Salamat naman. Dami viewers, sabi ni Ma'am Belinda. Oh, naka 11 million na tayo, Ma'am Belinda. First time ko. Salamat ng marami sa'yo. Sa inyo. Padikit po, sabi ni No CP. No CM pala. No CM na lang. Gawin na lang natin no CM. J. Ocampo, sabi niya. Nice Flores, Nalpasen, Inted ko J. Suklimon. Nice Flores, nandyan pa din, pa BG lang din. Tamsak Dan, sabi ni Malaki Banana. J. Ocampo, ako host. Okay, sige, bigyan ko ng jacket lahat mga nandyan. No worries. Yan. Oh, may jacket ka na din, Jay. Tamsak Dan, sabi ni Malaki Banana ni Micas. Yan, nandyan na, nagbaba na ng hagdanan si Puntahan nyo na guys, Micas Vlog. Laging nag-LS din si Micas Vlog, madami ding doon. Madaming hito, madaming fish na malalaki. Yun, Tamsak Dam, Ma'am Belinda, salamat. Oh, nandyan na din, mega shoutout, El Bryson TV. Shoutout so host, sabi niya, sige, mega shoutout. Sabi niya, when lakay. Nasa part-time pa kayo? Malaki. Pero ang problema dito, guys, salamat sa 10 million. Ang problema dito sa sa direct, hindi ko pwedeng i-close yung camera, hindi ko pwedeng i-mute lang, hindi ko pwedeng i-close ang camera. When lakay, sabi ni Malaki Banana, shout out, lalalabs, yun. Yan, may bago tayo guys. Di nyo pa kilala to. Nakilala ko lang din sa isa. Sa isang kay yata, Roel o kay Bugs. Kay Bugs Channel. Mega shoutout sa'yo, Mocha Atil. Saan ba tayo nagkakilala kay Bugs? Salamat naman sa'yo, Mocha Atil. Bibigyan kita ng jacket para di ka lamigin. Yun. Yan, tama nga, Bugs at si Bugs Channel. Kung hindi nyo pa napuntahan yun, Kabsat, Lakay, puntahan nyo yan. Sinabi ni Muchatil, Bugs Channel. Paangat program. Ang dami ding fish doon. Minsan, nagpunta ako doon. Pumunta si Alex Gonzaga. Dumalaw si Alex Gonzaga. Pakita ko sa inyo yung screen niya. Dumalaw si Alex Gonzaga doon. Dami kami noon, mga 70 o 80 kami yata. Binidyohan niya Nagkakape si Alex Gonzaga noon sa Pilipinas, umagang-umaga, dumalaw siya doon. Nasaan na ba yun? Binidyohan ko yun Papakita ko sa inyo guys, si Alex Gonzaga. Mamaya na, hindi ko Salamat pa jacket, yon. Salamat din ng marami.
Sabi ni Malaki Banana, 10 a.m. gas, Pinas time. Hehe, dami talaga malalaki hito at maitim na tahong. Maitim na tahong, sabi ni Malaki Bananas ni Micah. So, puntahan nyo yan guys, 10 a.m. Pinas time. Pero parang hindi yata kayo nag-LS kanina, no, Malaki Banana. J. Ocampo, nalug ako loading kasi naka-basement ako ng market. Yung si Jay. Maganda ba siya sa personal? Si Alex Gonzaga, Ma'am Belinda. Ayun pala, hindi ko kilala to eh. Si J. Ocampo, si Lodi para yan. Si Lodi pala yan. Backread daw ako. Malaki ba na? Delete mo na. Pag pumasok si Mr. Sel. Ano sabi mo, Kabsat? Malaki banana. Delete mo agad. Pag pumasok si Mr. Shoutout. Ang ganda ng background mo, sabi ni Mochatil. Nandito lang ako sa kwarto namin, Ma'am Mocha. Malaki banana. Ano yung delete ko, Kabsat? Yung malaki banana? Dito. De-delete ko yung malaki banana, Kabsat. Paano i-delete? Yun. Okay na yan? Ampay, madamdam ha? Okay. Sige pa, Ben. Wait. Ciao. Nasaan na ako, guys? Kumuha lang ako ng tubig, pasensya na. Wala. Padikit po, sabi ni El Bryson TV. Mr. Shout out, sabi ni Malaki Banana. Sabi ko kay Malaki Banana, Kabsat, delete mo na agad. Si Mr. Shout out pag pumasok. Sige. Nandyan ba si Mr. Shout out? Pumasok ba kanina? Yan, may bago tayo. Hello sa'yo, Miss Divina Gonzalez. Mega shout out sa'yo. Inom muna ng tubig. Wala na ang boses. Wala pang 1 hour. Mahirap din guys mag-LS. Subukan nyo din. Thank you, host, sabi ni Miss Divina. Okay lang. You're welcome, Miss Divina. Yan, nagbaba na ng hagdanan si Ma'am Belinda. Puntahan nyo na, guys. Nasa London si Ma'am Belinda. Naimbag nga bigat mo, te Divina, sabi ni Kabsat Dom Padilla Vlogs. Natatawa na lang si Malaki Banana. Yan, nagbaba ng hagdanan.
Malaki banana ni Michael. So, nakaka-tense nga malaki banana. Mag-isa ako dito, magsasalita eh. Buti kayo, dalawa kayo. Sa susunod, StreamYard na lang para makaakyat yung iba. Ate Divina Padikit, sabi ni El Bryson TV. BG lang ako, Lodi, kasi nasa market pa ako, sabi ni Jay Ocampo. Okay, sige, Lodi, try lang to. Pagka anuhan na, seryosohan na, dapat nandun ka na. Joke lang. Try lang. Pagka busy, mga Lodi, walang problema. Pagka may time naman, ayos lang. Ano lang to? Libangan lang ba? Salamat sa inyo guys. 11 million in the house. 14 tamsak at saka 20 million tuwad. Yung cup mo, kabsat, palutangin mo, pakita mo kay malaki. Pag pinalutang ko yon kabsat, yung sombrero ko, mawawala din ang ano ba yun, video ba yung nawala? Lodi J, paging. Paano yun palutangin yung cup? Parang sa StreamYard lang yata yun na kabsat dom. Sabi ni Belinda, san ka ba tre? Dito ako sa Italia, Ma'am Belinda. Ano lang, 2 hours ride, car. Kila kabsat dom at kay Lakay, Michael's Vlog. Puntahan nyo na guys, yung mga ano dyan. Sayang naman yung mga ano. Si Miss Dimple, nandiyan ka pa ba? Puntahan mo na lahat mga tropa ko dito. Mga legit mga to. Nag-LS din sila. Miss Divina, nandiyan ka pa ba? Hindi pa wala pa jacket si Miss Divina eh. Jajaketan kita nasan ka na. Ma'am Belinda, kumusta na kayo diyan sa UK? Okay na ba? Sabi ni Boss Lodi J. Ocampo, naka-direct ako Lodi, hindi ko nga alam bakit napindot ko lang yung nag-direct naman eh. Sabi nila, di daw pwede, di ba? Sabi ni Kabsat Dom kagabi na hindi daw pwede pagka wala pang 1K na banana. Pero trinay ko dito sa nag-click lang ako dun sa may symbol na camera. Pwede naman. Yan. Mega shout out sa'yo, Ate Erica. Hi host, sabi niya. Ate Erica, dikitan mo lahat mga nandito, mga legit. Pwede ka nang mamingwit. Hi po sa lahat, sabi ni Ate Erica. Sabi ni Jay Ocampo, bakit hindi mo ma-share yung live mo? Shinare ko na. Nilagay ko na dun sa natin. Ay, sabi ni Jay, wait, try ko pasok habang nagda-drive. Huwag ka na lang huwag ka na lang tumingin sa Jay, ka muna. Magmaneho ka muna. Huwag ka munang manood sa amin. Mamaya ka na lang. Testing lang to. Hi po sa lahat, sabi ni Ate Erica. Ate Erica, dikit na ba tayo?
Salamat ng marami. 11 million in the house. Sabi ni Ma'am Belinda, YouTube gamit mo. Oh, Ma'am Belinda, naka-direct ako. Nag-click lang ako sa ano kanina, direct to, direct YT. Sabi ni Jay, Tolits 23 ang dikitan nila sa akin, Lodi. Ay, oo nga pala. Hindi pala si Jay to. Yung dikitan nyo guys, yung kanya. Ibababa ko na lang. Baka hindi naman niya ano eh. Hindi niya maano kasi nagda-drive pa siya. Ito na lang dikitan nyo guys. Ako na lang magbaba sa kanya. Saan ba yung pinaka maano mong video dito, Lodi? Bababa tayo. Pasok mga soki. Ito na lang. Pasok mga soki. Salamat naman sa iyo ng marami. Malaki banana ni Maikas Lakay. Pabiji-biji. Dito po si Jay. Puntahan natin guys. Magsosokli yan. Nagdadrive lang. Si Jay Tolits. Nag-LS din yan guys. Madami ding ano doon. Mapipish. Puntahan natin guys yung minaba ko. Nagdadrive lang. Babalikan din kayo agad-agad. Sabi ni Jay Ocampo, buti naka-live ka. Oo nga, Lodi. Naka-direct lang ako pero hindi naman ano yung gamit ko kasi yung ano desktop, baka doon nga wala pa naman ang 1K banana ko eh. Sabi naman ni Ma'am Belinda, pwede pala. Oo, pwede Ma'am Belinda, try mo na din. Hindi ka pa ba nag-LS Ma'am Belinda? Sabi ni Malaki Banana, wala ka pasok Lakay. Oh, meron Lakay. Mamayang 1:30 papasok na ako. Lalabas ko pa si Tashi eh. Mga ano pa tayo, mga 40 minutes, pwede na. Nakapag-try na din. I mean, yung hagdan pakyat sa'yo, sabi ni Jay. Ano yon Lodi? Pakyat sa'yo. Nag-ano ako kanina doon, nag-send ako sa GC natin. Wala ba yung invite nakalagay? Hindi ko alam yun. Dito sa kasi hindi parang StreamYard lang yata yun eh. Parang StreamYard lang yata yun, Lodi. Salamat sa paglapag. Walang problema, Lodi. Tulungan tayo dito, siyempre. Di pa. Try ko rin next time. Sige, Ma'am Belinda, try mo din. Puntahan ka din namin. Basta free kami. Yun nga lang, nakaka-tense din pag una. Siyempre, magsalita ka dito, mag-isa ka lang. Wala kang kasama. Parang ano ba? Pero Ma'am Belinda, palitan mo na yung ano mo ha. Palitan mo na yung profile mo. Wala Lakay, invite sa direct. Kaya pala, sabi nga ni Malaki Banana ni Micah, sabi tama yun, Lodi J. Wala Lakay, invite sa direct, hindi pwede yun. Sa StreamYard lang yun, tama nga yung sinabi ko. Wala po invite pag direct sa YouTube, wala. Tapos sunod, mag-StreamYard na ako, pero 20 hours lang ba? Nandyan pa din si El Bryson TV, wala po invite sa direct sa YouTube, sabi niya. Sabi ni Malaki Banana, magtulungan tayo. Yes.
Motya Atil. Salamat, Doc. Sabi niya, Motya Atil. How are you? Saan ba tayo nagkita, Motya Atil? Sa kay ano din niya? Kay Bogs Channel. Dikitan mo na yung mga nandyan. Magdikitan na kayo, guys. Kukunti lang naman tayo eh. Yan. Tamsak naman dyan, mga Lodi. 14 million. Pag aabot yan ng mga 50, hindi na ako papasok sa trabaho. Dito na lang ako. Mag-LS na lang, mga Lodi. 50 lang kailangan ko. Yun. Pakikinggan ko mamaya yung sarili ko, guys. Yan, nagbaba ng hagdanan, malaki banana ni Micas. Yan po si Micas Vlog. 10 a.m. po Pinas time, LS ko. Madami hito at maitim na tahong. Maitim at pink. Minsan, yellow, tahong. Still watching, Kuya Host. Relax lang. Oo nga. Magre-relax, marerelax. Mahirap pala. Joan Kalinagan. Salamat sa iyo, Joan. Ikaw, Lakay, malaki. Banana ni Micas. Nasa trabaho pa kayo? Oh, guys, may 30 minutes pa tayo. Patapos na rin ang ating pagsasama sa ngayong araw na to. Salamat sa inyo. 10 million in the house. Kanina, Lakay, kakauwi lang din. Nagluluto ako. Pinapaitan. Wow, sarap naman yan. Parang specialty yan din ng Ilocano, Lakay, pinapaitan. Pero ang pinapaitan talaga sa amin, Lakay, yung parang nilalagay nila yung ano, ewan ko lang sa inyo kung ganun din. Yung parang nilalagay nila yung galing sa small, ano yun, small intestine ba yun? Yun yung masarap, yung mga kinakain ng mga ano, pampalakas daw yun eh. Abdo, yun. Hindi lang abdo, Lakay, yung ano, parang ginagamit din sa ano, nilalagay din sa sinanglaw. Sarap naman yan. Saan nakakabili yan, Lakay, sa Macmahon? Meron? Baka hindi pwede dito sa atin eh. Nakakaano ka lang. Yan, nagbaba ng ano, hagdanan si Ma'am Belinda. Hindi, Lakay, dito sa Wagner. Ay, oo nga, sa Wagner. Mga anuhan, bilihan. Madami ng gulay dyan sa Wagner ngayon, Lakay. Mga ibang lahi na din nagbebenta daw ng mga gulay dyan eh. Mga Pakistano, mga ano. Mga ampalaya. O, Lakay, gulay, karne. Oh, marami na din. Sige. Mga longganisa, mga dugo. Pero pinopulbere na daw yung dugo ngayon eh. Ewan ba kung mas maganda yun o kaysa sa dati. Ang dami, kakabukas lang nung Lunes, sabi ni Malaki Banana ni Micah. So, pero paano yun, Lakay, yung ano nila doon, yung sa ano, social distancing, market yun. May pila sa ano, sa gate o ano, sa isa lang ba pumasok? Paano yun? Kasi dikitan yun pag market eh. Mayroong pila, Lakay, sabi ni ano, Malaki Banana. Isa-isa pumasok. Ayan. Medyo dati, pag ano ka, Lakay, pag nagbibili ka doon mga alas 10 ng umaga,
Ngayon, pag pumunta ka na doon, ay alas 8 na dapat para makabili ka ng ano, lakay. Nandyan pa din si Jay Ocampo. Yun, tae ng kambing nilalagay nila talaga. Hindi naman tae yun, yung magiging tae pa lang. Yun yung masarap daw. Nilalagay nila sa sinanglaw, sa amin sa Ilocos. Oh, sabi ni Jay Ocampo. Minsan lakay, kita-kita tayo dito ha. Oo naman. Lakay, walang problema. Nandyan yung mga ano ko dyan, may mga tropa din ako dyan sa Via Borgonuovo, malapit sa Monte Napoleon eh. Malapit lang, 5 minutes walk lang to Duomo. Minsan, half day lang lakay ha. Oo, shot tayo ha. Parang malayo naman yata kayo sa sentro lakay. Shot tayo pagka wala ng sa phase 3. Sa phase 3 pwede na dyan. Pwede nang bumisita sa phase 3 kasi yung hindi pa pwedeng lumabas ngayon sa region. Malapit lang lakay, 10 minutes lang ako sa sentro. Saan ba kayo banda lakay? ...20 minutes pa tayo, guys. De Angeli lakay. De Angeli. Parang naririnig ko yan, di ko... Saan ba yan lakay? Malapit sa... De Angeli, malapit yan sa Cordosio ba yun? Yelo? Giallo? Oo, yung nasa bituka pa, sabi ni Lodi J. Lakay, malapit lang. Sige, walang problema, lakay. Pupuntahan kita dyan. Mag-ano na lang ako dyan. Tawag doon, yung monopati, scooter. Madaming madaming naupahan eh. Guwapo talaga ni host, sabi ni El Bryson TV. Wala na, hindi na guwapo. Dati kamukha kamukha ko si Bentong, ngayon wala na. Rosso lakay, sige, Rosso, malaki banana. Sana nga, magbi-meet din tayo. Isasama ko si Joker TV, Joker Videos. Sa'yo wala problema kasi may car ka naman. Mga 1.5 hours. 1.5 hours low DJ hanggang doon sa kanila. Pero mabilisan, 130 ang minimum ang takbo mo. 130 km per hour. Mega shoutout sa iyo, Chelka. Hello po. Tamsak naman diyan, mga Lodi, mga bagong pasok. Joker Videos, shoutout lakay, nandiyan na din. Si Joker Videos, salamat. 11 million in the house. Welcome kayo lahat dito. Lagyan ko kayo ng jacket para hindi kayo lamigin. First time lang po mag-LS. Pasensya na. Chelka. Joker. Yan, may jacket na kayo guys. Puntahan nyo ng mga guys sa taas, yung mga hagdanan. Sina Ma'am Belinda, sina Micah's Vlog, si Jay Tolitz, Maria Biadera. Mega shoutout sa iyo, Lodi. Pabisita sa bahay ko, binisita na po kita. Sabi ni Lodi, sino bang Lodi yun, Ma'am Maria? Ako? O kay Lodi J. Tolitz? Naka na tayo? May 20 minutes pa tayo guys. 20 minutes pa. 20 minutes. Gawin na lang natin, marami pa tayo. Salamat naman sa 18 thumbs up. 18 thumbs up, guys. Mag-aperitibo tayo, lakay. Sige, lakay. Aperitibo tayo dyan sa... May aperitibo dyan na... Pero mahal ang aperitibo sa Milan, lakay eh.
€20 yata isang college eh. Sige lakay, aperitibo tayo. Pupuntahan ka namin dyan, walang problema. Pagka ayos-ayos na lahat, sana okay na lahat para makaalis na din ng region. So, €10 lakay, sige. Ayos na yan lakay, may aperitibo na, may tsena pa, kainin mo na lahat ang gusto mo doon. Aba, maganda at masarap pala mag-drive dyan kasi 130 ang speed. Dito kasi 100 lang, saka 80. Aba, low DJ dito. Kahit 150, 160 ka, wag mo lang steading 160, 150. Kasi may tutor ba yon? Tutor every 10 kilometers. May nagka-calculate ng tutor to tutor na detect nila yung kung ilan ang maximum limit mo. Pero mga 140, normal na yan dito, 140, 130, pinakamababa yan. Sabi naman ni Videos, mag-Jollibee tayo lakay, hehe. Sige, Jollibee. Kahit ano gusto nyo, basta nasa likod nyo lang ako, Jollibee o ano. Sabi naman ni Maria Villadera, Lodi, antayin kita sa bahay ko mamaya. God bless, Lodi. Sige, Ma'am Maria, mag-iwa ka lang ng magandang bakas at kalimbang. Kakalimbangin din kita mamaya. Tutuklawin pa kita. Yun. Oh. Wala na akong babasahin, guys. Salamat ng marami, 9 millions in the house. Mga umalis na din kanina, mga pabiji-biji lang dyan. Salamat sa inyo. Ito yung inunahan nyo, yung parang ako dito, first time. Alam nyo na, yung parang lahat ng first time pala ay masarap. Ano yun, aperitibo, sabi ni Lodi J. Yung aperitibo, Lodi J, yung parang, ano ba tawag dito? Yung parang bago ka kumain ng tsena, may konting cocktail ka, may happy hour ka, yung parang ganun, before ka mag-dinner. May happy hour, may konting para mas masarap daw yung kain mo. Pero yung ginagawa dito, pupunta na lang doon na lang kakain din ng kasi libre lahat yun eh. Babayaran mo lang yung o-orderin mong vino, o yung caliche, o yung gin tonic, anong gusto mo. Yung naman, yung mga konting finger foods ba yun, dinadamihan na minsan. Kaya hindi ka na makakakain din sa pagka-dinner na. Sabi naman ni Ma'am Belinda, araw-arawin mo na tre. Ma'am Belinda, yung schedule ko kasi ngayong linggo, yung shift ko ngayong linggo, pang hapon. Isang linggo yon. Tapos sa susunod, dalawang magkasunod na pang umaga ako. Kaya hindi ko lang alam, kahit isang oras lang pwede. Yan, guys, may 17 minutes pa tayo. Pero nakaka-tense din naman pagka papakinggan ko mamaya yung sarili ko kung okay ba. Ikaw, Ma'am Belinda, mag-LS ka na din ha. Pupuntahan ka namin. Nandito tayo lahat. Nakasulat kayo, guys. Walang problem. Sabi naman ni Lodi J, masarap talaga sa una. Kaka-excite. Yun. Sarap nga, Lodi, sa una pa lang eh. Pinapawisan nga yung kamay ko, Lodi, oh. Lahat ng una masarap eh, oh. Ganito pala experience. Lodi J, nakarating ka na? Lodi J, nakarating ka na sa bahay nyo? Nag-market daw siya eh.
Yon, nagbaba ng link. Shelka, 14 seconds lang po. Sige, puntahan na natin guys. Tulungan tayo dito guys. Para umangat tayo lahat. Shelka. Nagbaba ng link. 14 seconds lang guys. Puntahan na. Ma'am Belinda, nandiyan ka pa ba? Unahan mo na lang sila, Ma'am Belinda. Isulat mo. Babalik din yan. Kung hindi na babalik yan, 24 hours, alam mo nang gagawin. J. Ocampo. Mauna ako umalis sa inyo. Nasa market ako. Sige, sige, Lodi. Ubus na data ko. Sige, Lodi, walang problema. Patapos na din naman ako eh. May ano pa tayo eh. May 14 minutes pa, guys. Walang problema, Lodi. Sa susunod, o mamayang gabi pagkadating ko, pagkatapos trabaho. Sabi ni Ma'am Belinda, dan na sa'yo, Chelka, matagal na. Matagal na pala kayong dikit. Nasa market pa ako, sabi ni... Okay, sige lang, Lodi. Sa susunod na lang ulit o mamaya. Wala pa, mahaba pa oras kung mamalengke. Sige, Lodi, sige lang, ingat ka lang dyan. Keep safe. Sabi naman ni... nagbaba ng link, guys, si Bijoker Videos. Puntahan din natin, mga hindi pa kadikit yan. Legit po yan. Susunod na din yan, guys, mag-LS na. Sabi ni Chelka, yes po, okay na po tayo, Ma'am Belinda. O yan. Chelka, dikitan mo na din yung nasa taas si Bijoker Videos. Salamat ng marami guys sa pagsama nyo sa akin. Yes po, okay na po tayo, Ma'am Belinda, sabi ni Chelka. Saan ka ba naka-base, Chelka? Dikit na ba tayo, Chelka? Tignan ko nga. Dan, Bijoker, sabi ni Chelka. Bijoker, dan na daw. Si Chelka sa'yo. Chelka. Dikit na pala tayo, Chelka. 1, 2, 2, 4. Pinas po, dikit na. Baka ikaw, hindi pa host. Dikit na tayo, Chelka. 1, 2, 1. Hindi ko lang, DepEd teacher pala. Teacher ka pala, Miss, Chelka. Hindi ko lang matandaan kung saan tayo nagkadikitan kasi madami ng LS ako pinupuntahan eh. Para lang ba dumami din ang bahay ko. Salamat po. Sabi ni B-Joker, on the way daw, Chelka. Chelka, na-moni ka na? Hindi pa. May harang ka na? Hindi pa po. Mag-LS ka na din. Chelka, mag-LS ka na din. Sayang din. "11 minutes, hindi pa po," sabi ni Chelka. Mag-LS ka na, sayang din eh. Paano kaya dito? YouTube, Switch, YouTube channel. Oo, first LS ko kanina, 12 non-host. Parehas pala tayo. First LS, Chelka, pa-support po bukas. Sige, Chelka, pagkagising ko, pupuntahan ka namin. Pupuntahan kita pagka makachamba lang ako. Yan, pa-BG si Ma'am Belinda. Paano ba yung Chelka, first na mo? Ano ba yung feeling? Parang nakaka-tense din, di ba?
Ganito pala pag first time, pa-support po. Thanks, salamat host, sabi ni Chelka. Salamat sa iyo, Ma'am Belinda. Patapos na tayo, may 10 minutes pa. Salamat host. Salamat ng marami guys. Hindi nyo ako iniwan hanggang sa huli. Magdikitan na dyan. Yes po, 3 times kong nag-try, kaya lang hindi ko sinipot. Kanina lang natuloy 2 hours. Kaya lang hindi ko sinipot. Ano yung sinipot, hindi mo in-upload? Chelka? Sayang din. Ma'am Chelka, pa-ulit na spam comment mo. Ma'am Chelka, ulitin mo daw, sabi ni Bijoker Videos. Nasa abroad ka ba, host? Oo, nandito kami sa Italy, Ma'am Chelka. Hindi mo tinuloy. Bakit naman? Sayang din. Pagka naumpisan mo na tapos hindi mo na in-upload o tinuloy. Mamaya, Ma'am Chelka, puntahan niyo po sina, Micah's Vlog, 10 a.m. Pinas time. Madami din kayong makikilala doon. Madami din kayong mapipish. Si Lodi J. Tolitz din. Si Ma'am Belinda, yung pa-BG-BG lang. Si Atnineb, dyan sa taas, pa-BG-BG lang siya. Kumusta po dyan sa Italy? Okay naman, Ma'am Chelka. Ayos naman. Phase 2 na kami. Nakakatrabaho na. Nihintay na lang yung phase 3. At tatanggalin ko muna to, Chelka. Parang ayaw yata eh. Hindi pwede. Yung may ganun-ganun. Total nabasa ko na din naman. Okay na dito. Yung phase 3, pwede ka nang lumabas sa ibang region. Dito, hindi pa pwede. Nasa loob ka lang ng region. Yung phase 2. Pero, nakamas sa trabaho, naka-social distancing pa din. Diyan po sa Pinas, kumusta na kayo? We still 7 minutes, guys. Magpapaalam na si host. Kasi may trabaho pa mamaya. Kakain pa si host. 9 millions in the house. 18 tamsak. Baka naman, mabuo na nating 20 yan, guys. Tamsak na din yung mga hindi pa nakatamsak. Sayang din naman, first time. Yan, si Ma'am Belinda, pa-BG-BG lang. Ma'am Belinda, nasa trabaho ka ba, Ma'am Belinda? Mag-LS ka na din bukas, Ma'am Belinda. Puntahan ka namin. Sabihin mo lang sa GC kung anong oras. Puntahan natin, guys. Micah's Vlog. Dom Padilla.
Gay Tolits. Dan Bijoker, sabi ni Chelka. Wait ko pa, lopi ko, sabi ni Ma'am Belinda. Okay, sige Ma'am Belinda. Kailan kaya yon? Next week, nandyan na. Sabi ni Chelka, 14 seconds lang. Puntahan nyo na po si Ma'am Chelka. Nag-LS din po yan. Susunod po yan bukas. Pangalawa niyang LS. Ako din, first time LS. Nakaka-relax. Nakaka-relax. 1 to 2 weeks pa. Aba, malayo pa Ma'am Belinda. Dapat simulan mo na din. No? Pakapalan na ng mukha. Makapal na din naman ang mukha ko. Sige na. Arat lang. Wala nang problema dyan. Pare-parehas lang din naman. Aangat tayo para makaangat tayo. Pakapalan ng mukha. Ma'am Belinda. Totoo naman. Baka naman. 2 tamsak na lang guys. Pasok nyo na yung mga ano nyo para maka-20 ako. Ma-impress naman sa akin si Lolo. First time eh. Dapat pala nag-invite ako dito. Five minutes. Bijoker videos. Tamsak mo na. I-poll mo na lahat yan. Lodi. Para ma-impress sa akin si Lolo. 2 pa. Sabi ni Bijoker, sige, idol. Walang problem. Sabi ni Bijoker. Naririnig nyo ba ako guys? Ano bang boses ko dyan? Parang parang nasa tunnel ba? Kasi nasa kwarto ako eh. Salamat ng marami sa'yo, Bijoker. Videos. Yun. Salamat. We still 8 million in the house. Isa na lang thumbs up. Guys, pwede na. Ma'am Chelka, sa susunod, pasok ka ulit. Wala na sila Dimple Girl. Pa-BG-BG lang. Puntahan natin guys, sina Micah's Vlog, Dom Padilla Vlogs, Jay Tolits, Ma'am Belinda at Nileb. Chelka, salamat ng marami. Jay Tolits, Micah's Vlog, nasa taas po yung mga ano nila, yung mga hagdanan. Ma'am Belinda, susunod na. Bijoker videos, susunod na rin. Yan. Naka 22 tamsak na tayo guys. Salamat naman ng marami. Especially mega shoutout, Bijoker videos. Very, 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 very. Super thanks pala. Yun. Press 1. Magpapalaro pa ako. 5 hours. 5 hours. What's hour? Ay, hindi pala pwede yun. Mapapalo tayo. Ashi! Hindi ko. Guys, papaalam na ako ha. Salamat sa inyo ng marami. Ipapasok pa si host. Bukas ulit. Salamat sa pag-try ko. Ma'am Belinda, nandiyan ka pa ba?
Salamat ng marami sa inyo, guys. Ma'am Chelka. Bye. Bye, Ma'am Belinda. Mag-LS ka na din. Pupuntahan ka. Ikaw pupuntahan ko. Top 10. Yan. 24 na, Lodi. Salamat sa'yo. Top 10. Mega shoutout sa'yo. Ikaw pala yung back-upper ko. Salamat. 24 na ang tamsak ko. Maraming salamat. Thanks sa'yo, Ma'am Belinda, sa pagsama sa akin. Hindi ko yan makakalimutan. Ikaw, susunod mag-LS. Suportahan lang tayo, guys. Maikas Vlog, salamat. Dom Padilla Vlog, salamat. Jay Tolit, salamat. Bijoker Videos, salamat. Sino pa ba ang hindi ko na pasalamatan, guys? Salamat sa pagsama nyo sa akin. My first time. Bye-bye, everyone. See you. Keep safe. God bless. Bye.